nag-export na lang sila dito. Oo. NXP solid. They close this one out with another side lane. I'm looking at... Alice, maybe? pwede si mga favorites nila. O Gatot Kacha? Nagliliumord din yata sila before. Gatot Kacha yung pinaka-safe na pick. Para kay MB. Ko. Definitely para sa NXP solid. Pero, paano hindi na tayo kung kufra to bigla? Oh! Oy, Balmond. Okay. Ang tagal nating hindi Na-miss nakita ko, muli ang Balmond. Ever since nung Project Next. Oh, I think after ng Project Next na wala ito sa pool. But NXP Solid, they tend to pick it up again. So it goes to show na ito na naman yung lineup ng NXP. Revolving around H2O. They really want to protect this guy. And nakita naman natin ang kalakasan ng H2O bilang isang carry. Meanwhile, up against a team na kayang maging X-Factor up to the late game itong lineup nila. Baksha, Xborg, Hellkurt, taas ng damage output, may Valier ka pa. Both different styles, Wolf, para sa laban natin. Bukod sa different style siya, ito yung mga style sa comfort ng bawat team. For example, itong Cignal Ultra, pag gusto nila na nagpa-participate si Hades sa mga laban, kukuha sila nito na aggressive na carry, na funnel. And this time, it's gonna be Hades. So, hindi sila gagawa nung passive gameplay nila na meron silang core na nagpa-farm sa side lanes. Ngayon, ito namang NXP, katulad nga sinabi mo, playstyle nila to. Ling sa mga favorite picks nila. Siguro na-worry lang ako dun sa Balmond. Pero tingnan natin kung paano gagamitin. Kung yung tempo ba nung Balmond ay magagamit nitong NXP Solid. Yeah, kasi at least, I think alam din kasi ng NXP na may Khalid. Tapos kahit yung Xborg, may time kasi na kapag nag-ulti yan, naubos yung buhay, matsambahan ng isang lethal counter, patay agad. Dire-diretso na yun. Dire-diretso na snowball. Yeah. So, we shall see. Kasi again, NXP Solid, I think they also discovered in the new patch na hindi na nila kailangan yung 2-1-2 meta. Ang ginagawa nila ngayon, mag-iiwan sila ng mage sa gitna, tapos dalawa yung a-atake sa either orange buff or purple buff. Kasi kahit na kumukunat ng onte, ganun pa din yung XP na nakukuha. Ang ganda nung ginawa dito ng NXP Solid. Si Chester bilang Selena, naglagay na siya ng mga traps niya doon sa orange buff para hindi siya ma-pressure nung iba pa. Tapos syempre si Yawi tumutulong. Again, yung maganda kasi sa Selena, pwede siyang tumulong sa pag-jungle kahit hindi siya nandun para hindi kumunat yung jungle. Kaya napapabilis din. Yung trap lang talaga yung magdadala. But this time, I think H2O, mauuna siya sa jungle dito. Makikita nila si Hades na wala pang orange buff. Gagalaw kaya ang NXP dito? Ang ganda nung yung medyo trick na ginawa ng NXP Solid. Bago patamahin yung pana, nag-slow na muna. Kaso kasi si Imba DJ, aware siya na ganun man. Kasi sobrang slow mo, tatamaan ka talaga ng pana. So, nag-flicker na lang siya palayo. I like it. And this is Imba DJ's, I think, favorite hero as of now. Ang Valier na binibigyan niya ng 3 kwintas. Meanwhile, in the bottom side, yun ang unang strike. And this is what you get kung meron kang Baksha na may shield unity and napakabilis na Hellkurt pag nagpagabi. That is also the jungle/funnel na Hellkurt natin, in-all-in natin. 1 minute 30 seconds nag-level 4 siya. Matic, ginamit agad yung ultimate para makakuha ng crucial na kill dito sa may bottom lane. Tapos, kuha na ngayon ng shields ng Torre. Ayun, Tunaw! Tunawi. Okay, Chujin comes in with the last insanity. Habang umikot lang dito, si MB, kumuha lang ng mga paunti-unting gold ang Cignal Ultra in the bottom lane. And napunta yun kay Hades, Wolf. Mukhang mag-snowball dito si Hades. Pwede nga talaga mag-snowball si Hades. At yan naman ang gustong tempo na gawin ng Cignal Ultra. Ito yung speed na gusto nilang laruin. Wanna be able to just burst down the members of NXP Solid. Every time na may ultimate at may timing ng item, pwede silang kumalag. At mukhang gano'n na nga ginagawa nila kasi nga tinatabla lang din nila ang lanes as of now. So, polado dito si Chujin in the bottom lane. Ngayon, nagre-reset. Oh no! Round number 2, let's go! Kinalmot! And Hades will get another kill. MB, biktima na naman ng karahasan. Alam natin na dito sa bottom lane, mahirap tumakas yan kasi masikip yan. Masikip tong area na to.
At yung advantage kasi ng Cignal Ultra, meron sila nga no Dark Night Falls. Oh. Yung vision na tinatanggal niya ay nagpapahirap talaga sa mga members ng Ultra. However, I'd still feel na yung si NXP Solid, parang okay naman sila sa nangyayari kasi si H2O naman nakapag-farm. Yeah, at kasi yun talaga yung main plan ng NXP Solid. Mabigyan ng space si H2O dahil in the late game kaya nilang lumaban in terms of damage. Bensanity, nasalo niya dito Abyssal Arrow plus yung Abyssal Trap. Bursting Fireball though, tinipigilan ang NXP Solid to burst down Bensanity. Of course, with the help of the emblem, the tank emblem Wolf dito. If I'm not mistaken, that's the Tenacity. Yes. Buhay si Bensanity, pero actually patay na siya ngayon. H2O, wala doon na din. Kalating kanyang buhay as merong ejector na magaganap doon sa pinagilid. Pulado si Yawi dito, unang mawawala para sa side ng NXP. Meanwhile, tumatakbo na ang dalawang membro, Chester, MB, hinabol ni Chujin, Imba DJ. Wala na silang gagawin pa kung hindi. Protektahan na lang itong turtle. Napakagandang pag-pin mula sa NXP Solid. Good decision din na makapag-clash doon sa time na yun. At bukod doon, nahuli pa ng ejector doon si Hades. That's wonderful mula kay Yawi. Isa sa mga players talaga na pwede nating tignan as featured player of NXP Solid. That ejector play, parang alley-oop. Okay lang na mamatay na siya doon sa time na yun kasi nakuha naman nila yung crucial na hero mula sa Cignal Ultra. Manjin, importante ang snowball para sa Hellcurt. Every time na mapapatay mo ang Hellcurt, maganda yun para sa team mo, lalo na pag funneled yung Hellcurt. Naiintindihan ko yung sinasabi mo, Wolf. Para kang nasa pelikulang Interstellar. Yung kada segundo na wala ka sa mapa, parang isang araw na wala kang nakukuhang gold. Meanwhile, may laban na naman. Yawi ang unang charge dito, pero makuha ni Hades dito ang turtle. Lethal counter, wala nang gagawin dahil yung Deadly Poison Stinger ang uubos dito sa side ng NXP. So nakabawi pa rin si Hades. Even though puro assist ang kanya nakuha. Ang nangyari doon para sa NXP Solid, nag-decide sila, okay, gamitin natin yung mga supports natin, wag natin gamitin si H2O para kumuha ng turtle doon. Tama naman yung ideya, kaso yung Cignal Ultra, mas maganda talaga yung teamfight potential nila doon. Both sa fact na masikip doon sa turtle area kay Manjin, meron pa silang padilim. So, bin-round out nila muna yung NXP Solid tapos tsaka nila tinalo dun sa turtle fight. By the way, napaka-clutch na retribution mula kay Hades. Totoo. Masikip na, madilim pa. Claustrophobia ang pwede mong makuha dyan. As Bensanity ang magiging sakripisyo dito sa Cignal Ultra dahil kinukuha lang nila ang purple. Meanwhile, NXP Solid, kung titignan mo dito, yung gold hindi naman din ganun kalayo. Kala natin sa Cignal Ultra na yung laban. This is the reason kung bakit maganda ang isang lane kasi nakakapag-farm siya kahit saan. Mabilis talaga. Give him a little bit of opening. Kapag wala masyadong huli yung kalaban sa kanya, confident siya makapag-farm. Kumbaga, mas maganda, mas kaya niyang magpalaboy-laboy dahil nga naman, pwede siyang tumalon sa mga walls. At bukod dyan, mabilis din yung clear niya. Yeah. Nabilis yung clear at mukhang walang huhuli dito sa lane. Except the silence na meron ngayon dito sa Hades. Pero nasipa siya, pabalik. At nakita pa siya dito ni Chester. Abot kaya ang kanyang pana. Mukhang hindi na dahil yung mga kampe dito ng Cignal Ultra ay bubugbugin siya. Yataps na naman dito si Chester and si Yawi. 7-4 ang ating score. Cignal Ultra in control. But then again, Wolf, the plan for NXP, kailangan buhay lang si H2O. Yes, kailangan lang makapag-farm 2-0-1 para sa ating Ling. Hindi ako sure kung siya yung pinakamayaman pa rin sa ating laban. Pero kanina kasi, nung nag-item check tayo, siya yung may pinakamaganda ang farm. Now, in this battle, gonna be picked up. Cignal Ultra, ito na yung pangatlong turtle, if I'm not mistaken, at kailangan niyang kunin ng Cignal Ultra para naman makontrol nila yung next 2 to 3 minutes of the game. Oo. Tignan natin, dahil mukhang magkakaroon tayo dito ng Turtle Dance. MB, little counter, malilate. The arrow ay late din para sa NXP. Libreng pagong ang nakuha dito ng Cignal Ultra. Plus, nagka-item pa si Imba DJ dito, Wolf. So now we're moving in sa ating mid to late game. Yes, kailangan, nandito tayo exactly sa ating midpoint ng ating mid-game nga, tinatawag natin. And kung saan malakas ang lineup ng Cignal Ultra. Learn about this, guys. Pakinggan nyo itong sasabihin ko. It's called Power Spike. Ang Cignal Ultra, meron Power Spike sa point na to dahil meron sila akong items at malakas yung hero nila sa oras na to. Speaking of Power Spike, pinapakitaan na ng Power Spike si Yawi at mukhang hindi niya yun like, mga kaibigan, as H2O tumatakbo na. Gumamit ng kanyang ultimate para lang mabuhay dito. Napakagandang pick-off
para dito sa dalawang squad. Man, I would say NXP Solid ang mas maganda ang naging resulta para sa kanila. Ganito kasi, ang talino na ginawa ni Hades. Ginamit niya yung wall, tapos nireserve niya yung Deadly Poison Stinger, pati yung ultimate niya, para pagtatalo na siya kay H2O. Pero sabi ni H2O, nako, hindi ako mag-ulti unless mag-ulti ka at tumalon ka sa akin. Nung tumalon na si Hades, dahil walang petrify yung Hellcurt na yan, nakapag-ulti pa, Tempest of Blades, na-dodge niya yung Deadly Poison Stingers at nakalayo. Cignal Ultra, wala sila nakuha aside from Yawi, which is a support dun sa clash na yon. A support for a support actually ang nangyari. Pero mas naging maganda yung defense ng NXP at naiintindihan ko yon. Pero I think na itabla lang din ng Cignal Ultra kasi nga Hades, hindi din naman siya namatay. So, nawalan lang sila ng skill, but ngayon nag-reset na. Wolf, tabla na naman ang laban dito. Depensa para sa NXP. Ang unang mag-overextend ay pwedeng potentially magpatalo sa team. Totoo yan. Kung sino magkamali dito sa para sa teams natin, madaling matalo, madaling mag-snowball. For Cignal Ultra, however, parang baka kailangan nilang magmadali ng kaunti sa ating laban ngayon. Maybe get the items up on Hades. Come the late game, may mga bandang siguro 15-16 minutes, mahirap nang huli ng mga members ng NXP Solid. Tapos nagiging nakakatakot na yung show. Yeah. Even yung isang ejector play could be really good kasi I have to take note, ang Cignal Ultra wala silang Purify. Yeah. So, ma-stun lang sila o makontrol lang ng isang beses. Doon sila mayayari. Totoo ka dyan, Wolf. Unless mag-survive sila doon. Kasi pag nag-survive sila doon sa mga skills ng NXP, may potential outplay mechanic kasi rin sila. But then again, I agree with you. Mas mataas ang mobility ngayon ng NXP at 4 yung flicker nila and H2O buhay na buhay pa. I think magiging dilemma to sa Cignal Ultra dahil mukhang Cignal Ultra yung napipressure makipag-clash ngayon. Napapansin ko rin sa side ng NXP Solid ay nagsishove sila ng lanes ng mabilis. That also means yung Cignal Ultra hirap din mag-extra push. Pero ngayon, Rhea finds an opening onto the bottom lane. Very nicely done. Kasi nga naman yung NXP Solid gusto nila maglagay na mas marami pang members around this Lord area. At mukhang si Imba DJ ata ang unang mas paspatan ng NXP Solid. Tumama yung arrow ata dito. Joke lang, hindi pala. Dahil si Khalid ay libre sa bottom lane ni Rhea doing the work para sa Cignal Ultra. I remember na nakausap ko ibang professional players at parang mas preferred nila yung Valier laban sa Selena. Kung ano lang kung 1v1. One-on-one. Kasi thing with Valier is meron siyang, kung sakali nang tinamaan siya ng ultimate niya, ng pana, at least meron siyang pangtanggal ng stun. Mag-ulti din siya. Ulti lang din. Yeah. Pero again, maliit na bagay yun Yung fact na merong stun na malapit ng Selena, that also makes this hero one of the strongest heroes sa ating meta at almost automatically binaban din. Yeah. Hades, eto na. Oh no, Renny J, ang bomba. May pasabog bang na magaganap dito? Meanwhile, si Hades ay makakawala. Walang Dark Knight Falls ngayon. Naayos na yung kuryente at hindi muna magba-brown out sa ilang segundo. Si Imba DJ magiging target dito while naku po, Unstoppable Force. Plus yung Tempest of Blades mula kay SH2O combo. Mawawala ngayon si Imba DJ at si Chujin ay magpapaapoy lang. So ngayon, NXP Solid naman ang magkocontrol nitong Lord pit take na to, Kuya Wood. Masyado na nga lang silang duguan kaya magbaback sila na kaunti. So na-force doon ni Red J and Dark Knight Falls pero yung flicker yung kanyang ginamit. So I think that Cignal Ultra, hintay na lang sila ngayon ng cooldown ng Dark Knight Falls tapos lalaban sila ulit. Yun nga lang yung NXP Solid na hanap si Imba DJ. I think that's a very crucial kill. Yeah. Na-force din naman yung flicker doon kay Imba DJ. That means that NXP Solid will feel more confident kung sakaling mag-Lord take ulit ang Cignal Ultra. I think dito natin nakikita kung paano talaga maglaro yung NXP Solid. Yung mga panggulatang team fight na ginagawa nila. Lalo na ng bomba na si Renny J. Unang beses actually umaksyon ni Renny J that time. Unang assist para sa kanya and sinundan na lang din siya ni Yawi. Yes. Okay, Ben Sanity, nakakita nga lang ng mga heroes dito. Actually, control siya pero mahirap patayin yan. Yeah, hindi. Ginagawa lang ni Ben Sanity to spot out dito ang side ng NXP. I think ang hirap din sa side ng NXP kasi all of their damage na kay H2 lang So hindi rin sila kagad makakapatay even though ang gaganda ng mga lockdowns nila. Ben Sanity, wala na siyang ulti Pero pulado siya dito. Can the little counter be enough though? Hindi.
Hindi tumama yung execute damage. Ladies and gentlemen, meron pang Raging Sandstorm. Nagkakaikutan na lang sa bomb. Pinainit dito ni Chujin dahil si MB ay nasunog na nga habang si H2O nag-orange pa sa kabila. Nawala ngayon dito ang X-Ball pero kakabuhay ng Immortality. Nagpagabi si Kuya Hades pero nagpagabi lang. Wala namang kinuhang mga ilaw. This time, Cignal Ultra respecting NXP Solid na araw. Pumunta dito, Chester, sinubukan niya, tinulak, pero naku po, Chester, 4-3, ladies and gentlemen, no damage whatsoever na ngayon para Cignal Ultra dahil si H2O ay chumuchukchak na doon sa bandang kilid habang nandito naman sa kabila, Ready J and Company taking one down, NXP with a clutch pick-off. Chujin and Bensanity, sinusubukan na lang nila lahat na makakaya nila para mapigilan itong laban na to. Bagamat hindi pa rin kaya, joke lang. Laban na lang daw, sabi dito ni Chujin. Dahil sa burst, Renny J sumipa, Wave the Dragon, pero medyo makunat si Bensanity. Ayun, nawala na din. Napana na naman. Unstoppable is real. Ubos ang Cignal Ultra NXP Solid with a wipeout. Kakaibang pana mula dito sa NXP Solid, particularly from the Selena Chester. What a clutch play. Yung tama, yung tinamaan, I mean, is eksakto yung funnel ng Cignal Ultra habang tinatry niyang kalmutin yung Lord. Parang napatingin yata sa iba or kung anumang dahilan kung ba't hindi siya natingin sa sarili niyang hero. Tinamaan siya ng malupit na pana ni Chester and that spelled the doom para sa Cignal Ultra. Yun lang kinailangan eh. We were talking about how important these clutch stuns are. And also, walang purify whatsoever from Cignal Ultra. Ang siguro pwede lang nilang pangbuhay doon is yung ultimate niya. Pero sa sarili lang niya yun. Walang tao pwedeng tumulong kay Hades. And si Chester, may tulong pa ng Lord. Yung Lord nakihampas pa eh. Tapos nakuha niya yung last hit. At dahil doon yung Lord na nakihampas ay nandito na sa top lane, isang mabilis lang para dito sa NXP Solid. Chester, sabi niya dito, pumapana at sa pool ka na naman. Tumama na dito yung Lord sa bandang torre. And there you go. NXP Solid. Makakakuha sila dito ng objective. Wala din si Hades. Oh no! This is bad news para sa side ng Cignal Ultra dahil wala na si Hades na sana yung magbe-main damage output sa kanila. NXP Solid, ladies and gentlemen. Solid pick-offs na dalawang magkasunod dahil dyan Cignal Ultra, kakalma pa kaya sila dito? Mahirap maging kalmado ngayon para sa Cignal Ultra dahil 23 seconds pa bago mag-respawn si Hades. Tapos yung next play Solid, pumuporma na, pumupwesto na dito sa may bandang gitna. You can see, pwedeng tumalon doon si H2O. Ito, yung tinatawag nating smart position. The smart position is real indeed. Habang si H2O hindi pa pala namamatay, tumama na naman ang pana dito. Sino ang mawawala? Tempest of Blades. Pero ang gandang Last Insanity! Para dito sa Cignal Ultra. Mula syempre, kanino pa ba? Kay Chujin. The clutch plays from Chujin. The clutch plays. At umiikot na si Bensanity. Kailangan yung habulin. Oh my glove. Chujin taking one for the team. Cignal Ultra. Can they do this, Wolf? The comeback kings buhay pa rin. Nandyan pa rin. Si Chujin Valdebolin. Ladies and gentlemen. Eto na, nagdadasal na, nagpapakita na, 5v2, Hades nagpadilim na! Nagpadilim na, ikaw lang ang katabi! Ngayong gabi, Hades, Cignal Ultra, the comeback kings, Ultra Calmado, Chujin with another clutch play to save his team. Oh my goodness, Chujin! Clutch time, Chujin eh. My goodness. Okay, so gano'n nga ba ka-importante yung pagiging kalmado ng Cignal Ultra doon? Una sa lahat, maganda yung depensa nila. Pangalawa, hinintay nila na mag-group up yung NXP Solid. At yun na lang kinailangan nila. The time for X-Borg was there. Yung Last Insanity, maximum damage output. At dun sila natunaw. Masyado silang dikit-dikit yung next play Solid. At kaya sila natunaw nung Cignal Ultra. But you have to take note, ang ganda rin nung last play ni Hades. Yeah. Nagpadilim Nagpadilim at tapos kinuha niya na lang yung base. Exactly. Beautiful. Hindi niya na kailangan kumil. Ang gusto niya lang, papagabihin ko at tatapusin ko kayo. Man, grabe it's a team effort for both of the teams. Ibang klase yung laban. Are we witnessing
yung future The na magiging future of playoffs natin MPL, and the no? future of MPL. Man, Ang you have to lupit eh. take note, Chester, marami rin siyang clutch na arrows. You also have to commend Rene J all throughout this game. Ang ganda ng kanyang mga sipa, but man, that play from Cignal Ultra was much better. Bueno mano pa lang yan para ngayong araw ng pinakahuling araw ng MPL Season 6. Kung na-hype kami, for sure na-hype din ang ating solo analyst. Sino pa ba kung hindi? Si Rob Luna. Boom! Sumabog talaga doon yung last insanity nga ni Chujin. Napasigaw, rinig na rinig ko. May glass dito, pagitan sa amin ng mga caster. Rinig ko yung sigaw nila. Grabe, that was a very, very clutch play coming from the X-board nga ni Chujin. Somehow, medyo nakakabawi na NXP Solid from the clutch arrow na binigay doon ni Chester doon kay Hades and another one na sipa ni Rene J. But parang it's actually a deja vu na naalala ko na isang rekta na naman for NXP Solid. That was the first match nila against Execration. But let's go ahead and check first the item build ng mga players natin during that match. Alright, so makikita natin dito, this is basically for the side of Cignal Ultra. They just, or basically sa NXP pala, they only need physical damage, physical defense dito because the only hyper carry dito ng side ng Cignal Ultra definitely is gonna be Hades. So, good itemization for everyone dito. Yawi getting the Antikiras first item niya dito is really, really phenomenal. Pero, what actually we could see here is somehow medyo naglalak dito actually si MB on the side. Kumbaga, nahirapan sila fighting dito, Cignal Ultra, specifically on the early game. Why? Because they're just fighting for a 5v4 most of the time. Kasi si Rene J, talagang nakahiwalay lang siya and he actually prioritized getting his item first, which is the BOD. But I guess tama naman yung ginawa nila yun kasi alam nila this composition for NXP Solid is yet to win on the late game. Yun nga lang, medyo naiba dahil doon sa nangyari doon kay Chujin. But let's go ahead and check the post-game stats dito mga kaibigan. So what basically happens here, it's all throughout. Makikita natin dito guys, Hades getting most of the farm. Of course, in the tower damage, lahat nasa kanya. Meanwhile, Rhea dito on the early to mid game, medyo kinakapos. Given na naka-execute dito ang isang kalid, is wala pa siyang napapatay. The only kill that he actually had was during the final team fight kung saan nila napag-layer yung kanilang skills. But now, of course, dito for, I guess, you would definitely go for what Chujin is giving here. The sustainability na meron yung X-board niya dito, look at the damage. It's actually much better or actually giving a lot more damage compared to Hades on this specific match together with Imba DJ. Now, for NXP Solid naman, they almost had that game. Rene J having up 11,000 on the tower damage and basically H2O been the main damage dealer nila together with Chester's arrows. Makikita naman natin doon mga kaibigan. Pero pakita natin sa inyo the smart highlights natin on that match. So basically ito, nung nagsisimula tayo, I was actually counting kung hanggang saan yung magiging aggression dito ng Cignal Ultra. Basically from minute up until going into the mid game, Cignal Ultra, sila yung nagsiset ng tempo. It's all because Rene J, check in the map, nagsistay lang talaga siya doon kasi alam nila sa sarili nila guys that they could definitely win the late game on this specific lineup. At kita naman natin yun unless kung di nga lang nagkaroon ng mga layering of skills doon sa bandang dulo. So here, ito yung isa sa mga pinaka-clutch na nangyari dito. This was the time na napana ni Chester si Hades. Then, medyo nag-fail si Imba DJ na itulak on the right time. But look at here, this is the final team fight na naganap before actually na-push. Dikit-dikit, layering of skill, the ulti from the Khalid, yung sabog, dikit-dikit dito, yung buong NXP Solid. Basically, itong part din na to, dito rin nangyari yun before yung for Execration, if you actually remember that one. At ito, isang diretso na naman ang naganap para sa NXP Solid. Hopefully, we see of course, very deserving dito. Chujin even out damaging their hyper carry Hellcurt here on this specific match. What a very, very good play. Actually, iba, no? Kahapon, kung maaalala nyo guys, the X-board, yung mga emblem na ginagamit. Actually, I asked this for Kenji on Omega.
Bakit Avarice yung ginagamit? Because of the move speed. But meanwhile, dito sa X-Borg ni Chujin, actually using the usual, which is the Festival of Blood, sustaining everyone. And that's where actually shine dito sa match na to. Dahil hindi basta-basta namamatay si Chujin during the team fight. Tapos given meron pa siyang immortality, another way na mas lalo nilang masustain. And that is actually gonna be the story of that match. But before we actually head on to the second match, make sure to scan the QR code dito mga kaibigan to support of course Cignal Ultra. They're showing that they are really capable of doing something dito, and this is just the first match. And another one of course sa mga sumusuporta sa NXP Solid, guys, nagpapainit pa lang yan. Diyan ko nararamdaman NXP Solid. One of the teams na talagang may suntok talaga. Kung masasabi nyo, kitang-kita nyo naman, that game was theirs to take. It just so happened, medyo nagkaroon ng misplay during the late game. But before that, bigyan muna natin kayo ng mga giveaway codes sa ating mga viewers. There you go. Yan, screenshot nyo na yan, type nyo na yan para makuha nyo agad yung mga in-game items na hatid sa inyo ng Mobile Legends. And another bonus giveaway code. Yan. Alright. So, but hindi pa dyan nagtatapos mga kaibigan, because we also have the raffle link of course to join the mythical raffle draw, another QR code. So guys, make sure na lagi na kayo, meron kayong QR scanner sa mga phones nyo, or pagka may iba kayong phone, pwede nyo rin yata picturean na lang kaagad yan para mas mabilis. But of course, to join it or to type it as well, type bit.ly/MRD-PO. Pero ayun na guys, this is just the first match. Kumbaga sa sa buong full course mo ng pagkakain ka, this is just the appetizer. This is something na nagpapainit pa lang sa araw na to, because this is gonna be a long day. We still have a lot of matches to come. And of course, kaya ba ng NXP Solid na mag-force ng game number 3 against Cignal?